vlogs! Welcome back to my channel. So ngayon tayo ay gagawa ng DALI makeup tutorial. So dahil tayo ay inspired o ako ay inspired sa Heist na Netflix series, so tayo ay gagawa ng DALI mask sa aking mukha. So meron talagang DALI mask. So ini-makeup ko siya sa aking mukha. So ngayon, last time nakagawa na ako ng DIY na jumpsuit ng Heist. So dahil tayo hindi nakapag-order ng Lazada, Shopee, or whatever, hindi tayo nakapag ng jumpsuit. But now, nagawa ko naman natin ng paraan. So ngayon tayo ay mag-makeup na siya. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na, and don't forget to like and share this video and click the bell button para lagi kang updated sa mga vlogs ko. Asli montaña, sotto l'ombra di un bel fiore.